Eh, luto-luto tayo ng breakfast. Ating salt, pink salt, pink salt. Yun. Naubos na ang ating udang. Itong titiksan ko.
akin, babalik pa rin. Balik pa. Think so. Grabe, ang init talaga sa Pilipinas. Yun. Tatlo sa akin. Ito.
Black pepper sa akin. Heat wave.
Okay. Oh, hi Marites. Kumusta Marites? Gusto tayo almusal. At bagong, ano tayo ngayon? Papasok tayo ngayon. Pasok na. Ang ilan sa mga suspects sa pagpatay sa gobernador sa pagpapatuloy ng preliminary investigation sa Department of Justice. Dapat word doon na Aking almusal. mahirap i-describe. Nakita siya umiiyak sa kanina sa tuwing proceedings dahil siyempre nahangalala niya yung nangyari. Ayan. Pagpatayan at pagpatayan ng apat na nagpuling suspect dahil na-invest lamang sila para sa pagpatay sa gobernador at ilang nasawi. Pero higit sa kanila, sabi ni Mayor Mgaka, I would want the mastermind. Yeah, okay. Ako naman itlog lang naman. Tsaka yan, hindi naman ako nag-size. May pag-delivery sa kahit anong ulam, kapatid, basta pinagkinapan. Ako nga, mas gusto ko gulay eh. Wala pa akong stock ng gulay ngayon sa taon yun. Ang pagkain ko, talbos ng kamote, saluyot lang. At, wala pa rin po yung pagkakabili ako ng alakbati. Maganda kasi breakfast, mga gulay. Titignan ko kung may buong may malunggay. Okay, back to na tayo. Titignan tayo sa backyard, may gulay. Okay, gulay-gulay mamaya. Babush.